Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po, we have spicy lechon ribs. So kakaiba po itong ribs na to mga ka-studio kasi nilitso nila yung ribs lang talaga. So ngayon lang po namin to matitikman kung talagang lechon pa din ba yung datingan ito. Nabili lang po namin to mga ka-studio bago po dito sa Cebu po, sa may Park Mall po. Yes po. Dati po gumagawa sila ng lechon belly. Ngayon boneless lechon belly yung ginagawa nila. Ngayon naman, yung bone na lang, yung ribs na naman yung nilitso nila. So, kakaiba po yung idea nila mga studio. So, hindi natin matatagalin to. Pray muna tayo bago start kumain. No? Bless us, O Lord, for this thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Sarap po. Andam start? Ako din. Buwa, eh? Yan. Tara, Kainan na. kainan na po mga studio. Kain tayo. Masay mo naman. Mutol na ito. Kana diha dapat imo. Tayo. Ano? Wala kadako na yan. Wow, laki nito mga Ano kasama. po dako diri? Lah, tungaon siguro ni na to eh. Sige. Ako eh. Ay, Ngahi? Mura. humok ra man po. Sige, bira ha. Wow. Wow. Humok ra mga ka-studio. Kain tayo. Ini ako? Kanay mo. Sige. Sasaw natin. Ako dito. Halang eh. Medyo. Lechon na lechon ah. Amoy lechon pa nga. Nako, ang sarap mo. Wow, ang lambot oh. Muni klaro, kinit-kitay. Sorry. Dumi mo no? Malalasahan mo talaga yung lemongrass pa, no? At saka yung amoy niya ba? Dahon niya. Naganda rin po kami ng lettuce at pepino. Mga untan niyo mga kasudyo. Kain tayo. Ang sarap niya. Ang ganda ng pagka timpla nila ba? Lechon na lechon talaga. Ang sarap, no? Walang kuhan mo to, taba. Ang laman talaga ba? Yung mga kumapit sa ribs. Kaya hindi siya nakakaumay. Ang dami palang nagtatanong man kailan daw isasabong yung mga manok. Kasi dami ng kuhan ba? Hindi po sa amin yan. Daming naririnig na manok. Kailan daw po yung sabong ng mga manok? Nagbabasa po kami ng mga comments mga studio. Hindi po sa amin yan. Siguro mahilig sa sabong yun, no? Ay, ang mayari, no?
Yung nag-comment ba? Um, ang dami ng mga tandang dito sa harapan namin. Mm. Wala po kaming mga pagtari, panghinikta ng mga manok. Hindi po mahilig sa kuhan mo. Sabong. Mga taniyo, panagto nila mo. Sili. Excuse me. Masarap yung lettuce pa, di siya pait. Malambot pala siya mga kastudyo. Hindi ka mo? Wah, kunin mo yan mo. Sorry. Ay, ahos o? Nag-aghang na yun siya. Nang. Sumpah. Pero to, malaki. Ang laki niyan. Ako na kita. Pili lang ka din. Thank Asay you mo pa. na. Meron pa naman ako. Hindi talaga siya nakakaumay, no? Sarap niya po. Gawin ko ha. Huwag ka na dyan, ma'am. Na-curious kami nito mga kastudyo. Kasi nag-post sila ba? Sa Facebook ba, nakita namin na yung nilitso nila talagang yung buto lang ba? Yung ribs lang ba?
Live ka po. Live po ka? Ano? Meron pa. Hindi na ako mag-rice. Mag-dahon ako. Kuhaan na lang din. Ano? Busin natin to. Yun oh. Sa'yo yung isa mo. Ano siya? Yung mga daon-dahon, no? Kuhaan ni mga ha? Kaon kasi ako ng kuhaan. Ito, lemongrass to. Ayan, mabago ma. Tumahimik na yung manok pang. Masarap yung manok mo gawing tinula. Kaso hindi sa atin yan. Mahal pa naman yung mga panabong, no? Yung tiga siguro latan anak pang. Ang umbos mo talaga ma. Yung breakfast ko pa is milk and biscuit lang. Kaya gutom ako. Sa akin wala akong breakfast eh. Excuse me po. No more. Cheers tayo. Cheers. Shoutout po muna kami. Shoutout po sa Tago family sa Tanggob City po. Sila si Ako Suping. Sayang mga anak sila si Kuya Jory, si Kuya Riroy, si Maymay, si Ria, o sa ilang mga anak po. Shoutout ninyo da tanan. Shoutout po. Taga Mikanaway.
Shout out. Salamat kayo sa suporta. Mega shoutout din po sa family ni Zhang, sa kanyang mama, papa at bro. Shoutout din kina Zenon, Aurora Suarez at Brian Ingracial. Yan, daghan kayong salamat sa suporta, Zhang. Tanaw. Then, shoutout Christine Galicia, Miga Migo, Rose TV, Crizia May Abagat, Kagapang Vlogs, Lolita Lacuesta, Boy Lapang TV, Jose Inigo Mapi, Sweet Princess, Rosalinda Colpal, Ariza Saunar, Rachel Isguera, Castrodis family from Butuan, Cheng from Japan, and Shirley Iranya from Cavite. So yun na po lahat mga studio. Sana po nag-enjoy kayo sa kainan namin today po. Spicy lechon ribs. Yes. So naubos po namin lahat. Ito lang suka, hindi. So yun na po. Bye for now and kita-kits po tayo sa susunod na mukbang. Bye. Thanks for watching.